Ayan, hello guys. Good morning. Actually, may music. Sana hindi ako makapiright. Ayan, ayun. I miss you guys. Bala ako hindi nakapag-vlog kasi sobrang ang dami kong ginagawa sa syempre sa negosyo natin. Kaya medyo na busy kami. And kanina nag-grocery ako. Pakita ko sa inyo mamaya. Pero ayun, anyway, na today kasi nilinis namin kasi naman tatanong sa inyo sa bahay. So, eto na yung update. So, actually, dito sa bahay namin, guys, is, alam niyo naman, anak, ako lahat yung gumagawa ng mga, syempre, yung mga gawain sa bahay. Wala naman tayong yaya. Wala tayong mga katulong dito. And then, nag-homeschool pa ako kay Hagrid. Sumasagot sa mga inquiries, ganyan. And si Papa, at the same si Papa dun sa kusina. Kaya hindi ako masyadong nakapag-vlog sa kusina kasi si Papa yung gumagamit sa kusina every day. And then, magpack pa ng mga orders and everything. So, medyo nagiging, pagdating ng hapon guys, mga 1, inaantok na ako niyan, tutulog na ako niyan. Kaya pagdating sa 2 p.m. na ako ng mga orders and everything. Tapos pagdating yan guys, maglilinis na ako. Pero hindi pa ako maglilinis ka diretso. Kaya yung ginagawa ko, nagpapahinga muna ako. And then, ako mag-vlog na sobrang kalat ng bahay. And kasi pagkatapos talaga namin guys, sobrang kalat-kalat ng kusina, makugasin. So ngayon palang pagod na ako. Kaya ang ending wala akong vlog. So ngayon, ang aming nag-decide kami ni Papa na i-transfer na doon talaga yung aming kabilang bahay for the meantime. Doon muna i-transfer yung doon maglulongganisa kasi yung lumpia naman namin nandun naman sa mama ko yung talaga yung paggawaan ng lumpia natin. So doon naman sa longganisa kasi gusto namin kumuha ng isa pang helper na makakatulong kay Papa doon. Ayoko kasi dito guys kasi yung privacy namin, 'di ba? So wala nang privacy kung merong ibang tao kaya decide kami na doon na lang. So mamaya pakita ko sa inyo kasi nandun sila Papa tsaka si Hagrid, nililinis nila yung stock room doon. So pakita ko sa inyo mamaya. But for the meantime, i-haul ko muna itong nabili ko guys. Kasi nung last namin sa aming piso wifi, binili ko yun ng bigas and tsaka ano ba yung mga binili ko, bigas na ata yung tsaka yung ulam namin. So marami kaming ulam sa ref, pakita ko sa inyo mamaya. Pero ito, kanina bumili ako ng sa palengke. Bili 1,000 na yung dala ko, pero yung yung aking na gastos is nasa mga almost 500 lang din. So meron pa akong tira. Hindi mga 600 pa kasi binili ko pa ng itlog ng isang tray. So, ito yung bumili ako ng maraming spinach. Medyo mahal to, 35 pesos. Pero marami na siya. Ayan, spinach. And then, in fairness, mura yung ngayon, yung onions. Ang dami kong nabili, malalaki pa siya. At saka, ito, bell pepper. Ginger. Tapos, bumili ako ng munggo. Ayan. Siyempre, alam niyo na, munggo girl. And then, ito yung excited ako kasi ang dami kong binili ng mga prutas. Kasi mura yung mga prutas ngayon, guys. Kaya, hindi ako ng marami. Pero walang grapes kasi mahal yung grapes today. So, nabasag yung isa, guys. Nabasag yung isa. Isang tray yung binili ko. Brown egg to. Sabi ko anong difference ng brown egg at white egg? Yung brown egg organic na to, organic. Tapos ang murang-mura pa niyan. Ano lang yan, malaki yung egg niya tapos mura siya. Nasa lang yan, 6 pesos per piece, 180 per tray. Ayan. So ito bumili ako ng, lagi akong nagkakamali ako dito dati kasi sabi ko melon. Kasi sa amin talaga, melon naman talaga yung tawag. Melon naman talaga yung tawag. So, eto. Lahat sa amin, guys, watermelon. Ito, watermelon. And then, yung isang, watermelon din. Basta yan. Ito yung tawag namin, guys. Yun sa mga Bisaya, guys. Watermelon.
Then, bumili din ako ng pineapple. Yan, sarap ng pineapple. And then, hindi ko alam kung magagawa ko siyang i-slice today kasi pupunta ako kay Papa. So, tingnan natin. Bumili ako ng mangga kasi mura yung mangga. Kainan na namin ng 2 piraso. Ano to? 80 pesos ang kilo. Matamis siya, guys. So, yung pinipili ko talaga, pag alam ko matamis na matamis, yung pangit na siya, tapos nangungulubot siya, guys. Kaya, alam kong matamis. And then, bumili rin ako ng patatas. Ito naman, 52 pesos. Para pang ano lang ba. And then, bumili ako ng papaya. 2 papaya kasi ito, 20 pesos ang kilo naman ito. So, yan yung binili ko. Hindi ako nakabili ng saging, pero mamaya, order niya lang ako dyan sa ano. Kasi meron kaming ano dito sa subdivision na yung misis nila is mga ganito. So, wala kasi siyang mangga, walang ano. So, saging yung bibili ko sa kanya mamaya. So, anyway. So, ayan. Nakita ko sa inyo yung ulam namin kasi inuna ko talaga yung ulam namin, guys. Diyan nyo na, dumi yung ating ano. So, eto, meron kaming isda. Alam nyo bang mga ganito si Papa yung naglalagay sa ziploc bag. Yan. Kasi pinalagyan ko ng ano para hindi tumulo. And then, eto, ano to? Hotdog. Nilagay ko siya dyan kasi hassle siya pag nasa plastic yung cellophane niya. Medyo hassle. Then ito naman chicken ito na pang sahog. Chicken ba to? Chicken na. Ito din chicken din to. Ito yung mga inaano namin sa pag bumibili ng ulam. Hindi ko tinatapon. And then dito naman ano to guys, bumili ako ng ayun pala yung harvest kami sa Piso Wi-Fi. Yung binili ko, bigas pala at saka itong ganito, mga ulam, mga pag-umagahan. So, meron kaming malalaking ham. Winner to na ham na isang malaking siya, bulto siya na tapos, sineseparate ko siya ng tig-4. Kasi, pag umagahan, it's either isang pack na ganito, tapos egg na. So, yan. Nilagay ko sa ziploc bag para pag ipapasok ko siya, kahit ba mabilis lang. Tapos may mga hamba rin kami dito ng ganito. Ito yung chicken loaf na yung mumurahin na ham. And then, ito guys, hindi namin naubos to kasi hindi talaga siya masarap. Parang hindi namin siya naubos, matagal na to. Tapos, bumili ako ng sa Shopee. Ganito guys, yung may na expiry. Itatatak lang siya. So, coming na yung aming Tapos, yun lang yung laman ng ating ref. So, ngayon, yun yung aking agenda today. Pero ito, iligpit ko muna to. And then, yun yung aming, guys, i-chika ko na lang sa inyo. Kasi baka sa next vlog ko na lang ipakita yung, sa kabilang bahay. I-chika ko lang muna sa inyo yung aming plano ni Papa. So, yun yung aming plano. So, yun. And then, may mga options kami. So, yung options namin is una, dito kami pa rin. Pero yung kabilang bahay, yung aming, gagawing, pagawaan ng longganisa. Or, kasi yung katabi ng bahay namin, guys, pinarerentahan din yun. And then, so, nasa na ba ako doon, guys? Since na dumating si Papa. Anyway, yun yung aming plano is, yung sa kabilang bahay, meron kasi doon paupahan na, aside sa mura siya, katabi talaga siya ng bahay. So, plano namin na pa-transfer doon para at least, malapit lang ba yung, sa bahay. Pero, ayun, tinanong pa namin yung may-ari, pero syempre hindi pa kami sure. Pero, muna kami, nag-inquire. Pero yun, mga plans pa naman yun, guys. Pero ngayon, sisimulan na namin. Kahit anong man yung ni God sa amin, no? Kung makakalipat kami doon sa isang rentahan, at saka kasi sobrang hirap, guys, na, kaya wala akong nagagawa talaga ng content, kasi talagang,
gusto ko talagang mag-focus sa pag-homeschool ni Hagrid, tsaka sa vlog, tsaka pero talagang hindi ko magawa kasi syempre yun yung pinakakakitaan namin, and then nandito siya sa bahay. So, ngayon na ililipat namin siya doon. So, hopefully malipat siya. Pero ang dami pang lilinis doon. So, hopefully malipat namin siya, and then para talagang medyo may katahimikan. So, na to, kasi sobrang hirap guys. Ako pa yung nag-a-assist kay Papa, nagpa-order. So, mas mabuti yung may isang na pwedeng mag-pack ng orders doon. So, iti-train ko kung paano yung proper na pag-pack sa box, mga naka-box, or anything. So, yun yung aming plano. Plano pa lang yun, guys. Pero, sinisimulan na namin ngayon linisin. Kasi, mahirap kasi ma-overwhelm pag masyadong marami kang gustong gawin. Kaya, yung goal is, malinis muna yung bahay. Kasi, yung mga stocks namin doon guys, pala yung mga toys, nabenta na namin siya. Doon kina mama yung pinabenta namin doon kay mama sa bahay nila. So, konti na lang yung natira, pero meron maraming mga natira pa rin doon, pero konti na lang. So, itatapon namin yung iba, yung mga boxes doon, itatapon namin. So, tamang-tama kasi may bukas, may collector ng basura. So, yun yung aming Tapos, birthday kasi ng mama ni Papa ngayon, yung namatay na, kakamatay lang ng mama ni Papa. So, birthday niya. So, pupunta kami sa kabilang bahay. Pero, uulahin muna namin to. So, first pray for us guys na ma-enlighten yung aming kaisipan na para yung mga perfect decision na pwede namin gawin. Kasi, yun. Pero, isa lang naman yung goal talaga namin is mapabuti yung business. Mailagay na sa tama yung mga bagay-bagay sa negosyo. Kasi syempre yun yung aming bread and butter. And, ayun. Tsaka, nakakamiss din kayo mag-vlog, no? Kahit hindi naman kalaki yung kinikita ko, pero parang feeling ko kasi parang nakakawala ng stress yung pag nagbablog ka, nag-exchange ka ng comments, comment section, masarap sa feeling. Yun. So anyway, ko lang muna to guys. Kuha muna ako ng lagayan nito. So, ito yung gagamitin ko. Actually, ito, galing ito sa kasal namin. Pero, parang kung bumili ng fruit basket para lagyan ng mga fruits. So, lagay natin yung mga prutas. Ayan. Tapos, ayan. Guys, lagay na natin yung yung prutas na natin. Mangoes. Sarap kasi mag-stock ng mga prutas. Kasi nakakain ka ng prutas pag Ayan. Lagyan natin dito lang.